Hey, what's up mga ka-adventure? Natikman nyo na ba ang pinagmamalaki ng Kalasyaw, Pangasinan na kaluskus? Abay, kung hindi pa mga ka-adventure, tara, ako inyong samahan at ating tikman at puntahan Kaluskusan at Kalasyaw. Madali lang itong makita mga ka-adventure, tapat lang po ng sabungan at ng Shell gasoline station. So yun na nga mga ka-adventure, andito na po tayo sa may Little Sam's Kaluskusan and Eatery. Pagkadating nga natin dito mga ka-adventure, agad-agad naman natin tingnan ang kanilang pinagmamalaking kaluskus dito. Ay grabe mga ka-adventure, tignan nyo naman, itsura pa lang nakakagutom na. Mabubusog-lusog na naman tayo nito sigurado. Habang ating binibidyuhan, ako'y natatakam na. Pagmasdan nyo naman mga ka-adventure yung sabaw, grabe, sabaw pa lang, ulam na. Ay, napakasarap daw yung kaluskus dito, may anli sabaw pa. Bukod sa kaluskus mga ka-adventure, marami pa silang iba't ibang klaseng ng mga ulam na binibinta dito, tulad ng sisig, dinuguan, kare-kare, kalderita, lechon kawali at marami pang iba. Kumusta yung kaluskus na dyan? Sarap. Quality. Quality. Ay, napakaraming kumakain dito mga ka-adventure. Talagang dinadayo ang kaluskus dito. Ito si Kuya, oh, sarap ng kain. Sir, kumusta yung kaluskus na dyan? Ito ni Bagayo. Marakap. Marakap. Sabi? Sabi. Ay, quality. Kaya naman mga ka-adventure, kung di mo pa natitikman yung kaluskus dito, ay naku mga ka-adventure, tara na. Baka nga dito mo na makalimutan yung ex mo. So yun na nga mga ka-adventure, dumating na rin po ang aming mga in-order. Sa wakas mga ka-adventure, matitikman na naman natin yung mga kaluskus dito. Nakakatakam, nakakapagpalaway. Nag-order nga rin tayo ng beef stick, extra sibo at saka dugo, sisig at kalderita ang kambing. Minuto-minuto mga ka-adventure, daming mga customer na dumarating dito. Quality daw, quality. Sir, anto hinibagay sa kaluskus na dya? Masami, mananam. Ayagi, daliladya kaya. Tabang laba. Kapangan kayo. Ay, sabaw pa lang daw mga ka-adventure, makakakain ka na. Kaya naman mga ka-adventure, kumain na rin po yung mga kasama ko. Pagdating talaga sa mukbangan mga ka-adventure, wala kaming inuurungan. Ay, swabe mga ka-adventure, ang sasarap ng kanilang mga kain. Kaya naman mga ka-adventure, kumain na rin ako. Tara, kain po tayo. Unang kagat, San Pedro agad. Ay, naku naman yan. Ay, shish, napakasarap talaga ng kanilang sabaw. Awat-awat, yumminess, promises. Kaya naman mga ka-adventure, kung gusto nyo tikman ang kanilang kaluskus dito, arat na dito. Dahil sa halagang 60 pesos, mapapawaw ka sa sarap. Ay! Hey, what's up mga ka-adventure? Andito kami ngayon sa may tapat ng Pulangan dito sa may Kalasyaw, Pangasinan. Dito sa may Little Sam's Kaluskusan Eatery. At kasama ko na ulit ang team Mukbang! Tara, ating tikman ang kanilang pinagmamalaking kaluskusan dito sa Kalasyaw, Pangasinan. Sa sobrang sarap ng kaluskus dito, binabalik-balikan talaga ng kanilang mga suki. Bukod sa dine-in mga ka-adventure, pwede ka rin magpa-take out dito. At shoutout nga rin nga pala sa mga nagagandahan, nagsiksiksihan at naggwagwapuhang mga staff dito sa may Little Sam's Kaluskusan and Eatery. Papahuli ka pa ba dito mga ka-adventure? Tara na, kasama na ang iyong mga katrabaho at barkada. Sir, ano yung masasabi niyo sa kaluskus dito? Quality, quality. Tingin pa kayo kaluskus na dyan? Oh, Tagalog po, Tagalog. Ay, anong masasabi niyo sa kaluskus nila dito sa... Boto ng Batangas. Boto ng Batangas. Wow. Sir, kumusta yung kaluskus dito sa... Quality sir, quality. Quality? Sir, kumusta naman yung kaluskus dito sa Little Sam? Kung natatakam ka na mga ka-adventure, huwag mo nang pigilan ang sarili mo. Arat na, tara na, dito sa may Little Sam's Kaluskusan and Eatery sa may Kaluskusan at Kalasyaw.